kababayan nila. So maya maya nagre-ready na rin ating mga kababayan. Ayan, nagre-ready sila at i-video nila yung kanila, kaya ready ng kanilang cellphone. Ay, ayan, ang dami nila nagre-ready. Ayan, sino? Ayan, yan. Ayan. So ayan mga Konix, konting oras na lang at matutunghayan na natin yung ating power display yung Family Namin Festival 2021. Ketchup sa inyo mga Kakonix, welcome back to my channel. Ayan, ngayong araw na to is February 10, ang kapiestahan ng Lawag City. So nakikita nyo ang aking background ay napakaganda, napakakulay ng ating fiesta ngayon kahit na pandemic. Ito po yung tinatawag nilang new normal na pag-celebrate ng ating fiesta dito sa Lawag City. That's why ngayon mga Kakonix ay i-vlog ko, i-video ko ito para sa inyo. Dahil alam ko hindi nyo to mapapasyalan or mapapasyalan yan soon. Kasi limited lang ang mga tao na pwedeng pumasyal dito sa Aurora Park at sa City Hall. Kaya kung pwede rin kayo dito mag-picture-picture at mag-model-model kung ano pa. So mamaya punta tayo dyan sa Aurora Park at ipapasyal ko kayo. So at syempre kung bago lamang kayo dito sa aking video, bago lamang kayo dito sa aking channel, please do hit the notification bell at huwag kalimutan mag-subscribe. So what are you waiting for? Tara! Hi! Ayun mga Kakonix, nandito na tayo sa Aurora Park. Kung makikita nyo na napakaganda at napakaliwanag, napakakulay. Ayan. So meron pa tayo dito parang letter A na Lawag City. And then meron din tayong itong Family Namin na sinasabi nila. Ito, ayan siya, Family Namin. Ayan yan, pwede kayo magpa-picture dito mga Kakonix. Yan, dito, yan. Kikita nyo yan, ganda. Yan, marami dyan nagpapa-picture. Tingnan natin to, ayan. Ayan, ganyan kalaki mga Kakonix. Ayan. Then meron din siya malaking ganito. Ayan, anong tawag ito? Ilocano na, ito yung aminin. So ito, pasyal tayo sa iba. Ayan. Kasi mamaya mga Kakonix, meron po tayong fireworks display. Mamaya abangan nyo natin yan. Ito, tingnan natin yung gumawa ng mga bahay kubo mga Kakonix. Ayan. Ayan. By AB Thailand Construction. Ayan. Ayan siya mga Kakonix. Then transfer tayo. Punta tayo dito sa Gem Construct. Ayan, Gem Construct. Ito siya mga Kakonix. Ayan. Okay. Ayan, may kubo-kubo. And then lipat tayo sa kabila. We're here at AB Felipe Construction. Ayan, ito siya. Ayan, marami nagpapapicture. Ayan, mga parehong parang feeling walang bahay kubo. Ay! Ako rin, wala rin kayo. Kayo may bahay kubo rin daw. So ito naman ang kay Shawin Construct mga Kakonix. Meron siyang Lovers Corner kung titignan. Tignan natin yung Lovers Corner. Ayan siya. Yan, napakaganda mga Kakonix. Ang Lovers Corner ni Shawin Construct. Ito yung kanyang ginawa. Yan. And of course mga Kakonix, hindi po ito paligsahan. Hindi ito po paligsahan. Ito po yung lamang parang display lang, okay? Ito naman yung kay Vertex, kay Konsehal Handilaw. Ito, puntahan natin mga Kakonix. Ito siya. Yan. Yan, ang ganda oh. Ayan with dogs. Hello dogs. Poodle.
Hello po, Del. Uy. Oh. Kala niya laruan to siguro. Ayan. Oh, syempre, ako nga pala, abangan nyo sa, sa February 20 yung Dowa Inn, yung kanilang Passion Dog Show. Yan, dito po sa Aurora Park din po. Sana maka-join din po kayo. Yan, mga colleagues, sa mga hindi pa nag-register dyan, register na kayo sa City Government Official ng Lawag kung gusto nyo sumali sa Passion Dog Show, okay? Nasali ko nga rin yung aso ko, pero patatabayin ko muna ang payat-payat eh. Punta na, pasyal muna tayo dito sa mga mga Conix. Pasyalan naman natin dito yung kanilang mga cart o yung mga nagbebenta ng mga pagkain, okay? Hop! Ito si Sir Jasper. Yan. Si Opi muna! Hindi naka-ano si Opi. Oh, minum yan. Yan, sir, andito si Sir Lero ng PNP Chief ng Lawag. Ayan. Siya yung mag-head dito na magbabantay sa mga security natin sa mga social distancing. Ayan. Siyempre, of course, kasama ko rin si ay! Meron ka pala dito? Andito ka? Yo, what's up? Andito ka pala? O, pabayaan mo yan. Ano ba pangalan naman? Mga ka-iconics natin. Oh, yan. Shout out sa mga ka-iconics natin dyan. Hello. DJ na DJ Hello. BJ ba? Kala ko BJ. So, yan. Ikot-ikot muna ako, bro. Sige. Yan. So, ito. Yan, habang nag-iikot tayo, meron na yung mga kakilala. At syempre, tignan natin, observe social distancing. Kasama natin ang mga pulis. Yan na tawag dito. At syempre, andito rin ang ating cute na si Sam. Hello, Sam Sammy. At fireworks. Mayroong fireworks. Ano oras? 7. Yan. Doon si Alan, kumpare ko. At meron din sila dito letter standee na tinatawag, dalawag. Ayan. Made from bricks daw. Ayan, bago ang lahat. Ayan. Puntahan natin, pasyalan nyo muna natin lahat ng mga binilita nilang pagkain dito, no? Let's go. Mga gulay. Pang pinakbet. Nakachop na po. Oh, magkano kastoy? 20 sir. Oh, tignan mo. Naintindihan niya Tagalog at Ilocano, magkano kastoy? Okay, ito naman, sukang Ilocano. Yan, sukang Ilocano. Sukang Ilocano. Ay, sukang Ilocano. Yan. Magkano kastoy? Ha? Oh, tignan nyo, naintindihan nila. Magkano kastoy? 60 pesos. Original sugar. Ito, panonsa. Hindi. Hindi naman. Palinang. Akala ko panot ako. Panot siya. Palinang. This is pan sugar. Okay. And this is our best seller, our sukang Ilocano with chili. Yes. And we have the Ilocano wine, Basi. Perfect for weddings, baptismal, any occasion of Ilocanos. You must have to drink Basi. Wow! Sanay sa commercial si Mama. Okay, thank you po, Ma'am. Yes. Yan, and very. Andito naman tayo sa pinagmamalaki ng Ilocos, syempre ang empanada. Empanada, si Ate Mildred. Empanada ni Ate Mildred. Ayan. Shoutout sa mga suki ni Ate Mildred. Ito suki ko to. Sa mga sa mga pagkain niya. Ito ako ni Jessica Soho. Oh, yan. Madam Jessica Soho, baka naman. Thank you, Ma'am Mildred. Yan, ito. Meron dito sila mga fried dumplings. Yan, thank you so much. Ayan, maraming mga pagkain dito. Siyempre, kailangan observe social distancing pa rin, ano? And then here, ito naman yung mga produkto ng The Yard. So, puntahan natin.
Doyard. Ito yung mga mahilig sa ito yung mga mahilig sa mga plantitas. Let's see ito. Okay. Yan, may iklog pa sila yung fresh egg. Okay. Then, ito si ano. Hello. Then, they're here. Ang cute no. Cute. Hello, sir. Hello. Ayan. See you on February 20. Yes, sir. Ayan. Naka-register na po. Ayan. February 20 guys, invite ko kayo. February ano? February 20, fashion dog show dito sa Aurora Park. Ano? Yung mga naka-register lang pwede pumunta, okay? Oh, may picture. Picture mo kami. Kami! Bilisan mo! 1, 2, 3. Ayan, si Jasper ating kapag-gabi. Isa pa. Okay, ayan. So, ayun. Ayan mga Konix. Salamat bro. No problem, Time mo to. buddy. Yan. So, ayan mga Konix. Yan, konting oras na lang at minuto. At ito'y mag-start na ang ating fashion. Anong fashion show tuloy? Ang fireworks display dito sa Aurora Park. Woo! Habang naghihintay tayo dito, ayan, tingnan natin. Ano to? Explore Pamulinawin. May photo booth pala dito. Ayan. Hi! Huli ka, Balbon. Ay, mayat. Yan, photo booth. Sponsored by Smart. Sana all may sponsor ng Smart, no? Hi! Yan, Smart at Vertex. Baka naman. Ha? Konsyalaw. Konsyalhan dilaw. Smart at Vertex, baka naman. Hi! May sponsor kay Iconics, no? Hi! L. Ayan. Oops. Ito naman yung letter A. And of course, andito yung letter O. And then, punta ulit tayo ng letter A. And then, yung letter G. Ayan. Ang ganda. So, ayun mga Konix. Ang ating letter standy ng Lawag only, wala pang city. Okay, so ito. Konting oras na lang, nagpe-prepare na sila. Ayan. Para mag-start yung ating fireworks display, ano mga Konix. Nagre-ready na rin ating mga kababayan. Ayan, nagre-ready sila. I-video nila yung kanila. Kaya ready ng kanilang cellphone. Ayan, ang dami nila nagre-ready. Ayan, sino? Ayan. Ayan. So ayan mga Konix. Konting oras na lang at matutunghayan na natin yung ating firework display ngayong Pamulinawin Festival 2021. Oh sir. Display of the Pamulinawin Festival 2021. Thank you so much. So yun mga Konix, mag-start na po siya. Bibilang lang po ako ng 3 and 3, 2, 1. Pupukan na! Happy Pamulinawin Festival, Lawag City!
nakita nyo. I hope nag-enjoy kayo sa aking vlog na ito. Hanggang sa muli, hanggang sa susunod na pagkikita natin mga Kakonics. Dito lamang po sa aking channel na Iconics. Ayan, happy Family Namin Festival sa inyong lahat. At Diyos, amiga, amigo. Alawela. Bye-bye.